Kaya kaya natin. Kasi format ang daming pag namin, mga kasama namin. So, hindi okay na. Kailan ba? Yan lang yung mga ko. Yung ko lang mo, kapag na ako. Pero dito naman ako, nasa Pilipinas ako wala naman. Ikaw, dito lang ako sa ganito. Ang dami. Yan, marami. Yan, pag ganyan, pauwi. Tayo. Sigit na yung yung. Kasi pag nasa ganito, wala akong pumunta. Ito, makakawin ka naman. Makakawin na tawin. Ang dami. Sabi na malok sa malok na. Pag sa natin, dami, sobra kami. Oo. Hindi ko siya dami. Good! Good!
ka pa. Yun. Ay! Ay! Halika! Ang grupa namin. Wait, may natutulog. Ayan. Ah, yun na ba? Magsasalita sana ako eh. Pagkain na, wala ka nakaw niya. Wala ka dito ko na ugasan to. Ang tagal. Sige. Nagawa ko rin sa doktor natin ko eh. Yung check-up ng doktor, may double natin, check-up pa lang. Wala pa rin. Pirma. Hindi, may check-up din. Nung nagtagal, okay pa naman yung sabaw. Nung nagtagal, ay, laro na natin. Hindi na ako bumalik. Bakit na eh, ano siya, parang, siyang bayad siya. Check-up pa lang, may balikan mo. Tapos kada check-up, ganyan eh. Nakabura lang na parang kailangan ko namin. Agad dito ang taplang agad dito. Kaya kung hindi ko doon, may naalala, may naalala ko pa ako. Kaya hindi ko na binagay doon. Derma na pumunta na. Derma. Dermatology. Dermatology. Check up pala kay Bagay na. Nakawa ko na rin ito. Sabi ko na. Nasa-uwi ako sa Pilipinas na ako. Ginamit ko yung thermobate ang gagawin sa kwan. Sa pharmacy. Nagpaderma ako dito lang. Dito na sa mga may malapit sa ilong ko. Nung naman dito na sa baba, ang dami nangangatay.
Patay na to eh. Patay na. Mahutay, mahutay. Para duduk, aku duduk. Para dudong na mo para dudong toy. Aku dari yang para kau kayak gitu. Oo nga eh. Pagkaon ako. Paano na yan? Iwanan kita dyan. Kayak gitu. Nahanap ko pa yung isang ganyan toy. Yung brake na yan. Oo, meron pa yung brake eh. Yung isa. Sinabi ko kay boss eh. Sa lupo, no? No? Hindi matanggalan. Hmm. Oh, no, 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 no. No, no, no.